Sir, gaano katotoo yung kwentong kababalaghan sa loob ng tunnel niya? Ay, umaangkas na white lady sa kanya, nagawa, merong napasama, merong napabuti. Wala pang tunnel, nandito na kami. Dito nyo matitikman ang napakasarap na pares, lomi. Nasa unahan na natin yung mga nagagandang kabundukan dito sa Ternate, Cavite. Ang dami ng mga kainan dito. Ito naman yung papuntang Puerto Azul. Maraming mga magagandang beach resort dyan. Mga nagkalat na baka. At syempre, ang napakagandang kalsada. Wow! Itong area kasi na ito ay protektado ng DENR. Kaya napapanitili yung kagandahan at yung kapal ng forest dito o ng gubat. Dahil sa mga kurbada at mga uphill dito, kaya dinarayo at paboritong puntahan ng mga siklista. Sa mga gustong malimutan muna ang buhay sa lungsod, dito kayo pumunta sa ganitong lugar. Nakaka-relax ang mag-ride sa lugar na to. Itong lugar na to kasi ngayon lang ulit nakapunta dito eh. Eto, makakasalamuhan mo talaga ng face to face itong mga unggoy na to. Sa lahat ng mga motorista na dumadaan sa lugar na to, sana lang maging responsable tayo, ano? Nang sa ganun ay maiwasan natin ang disgrasya at hindi rin tayo makadisgrasya ng iba. Na natin ang Caviang Tunnel. Bakit yung mga dumadaan sa loob ng tunnel kailangan nilang magbusina ng malalakas? Tahan naman natin yung dinarayong kainan dito sa tabi ng Caviang Tunnel. Napakaraming mga stickers na ang nakadikit dito. Anong pangalan ng tindahan niyo, ate? Lomi ni Lorena. Lomi ni Lola Lorena. Sa Caviang Tunnel. Lola Lorena, ilang taon na nga ba itong tindahan nyo rito? Matagal na po. Wala pang tunnel, nandito na kami. Doon pa sa kabila yung tindahan namin. Sa may Bukano, sa malapit sa detachment ng Marines. Ayan, kaya sa lahat ng makakapanood ng video ito, kapag madadaan kayo at bibisita kayo dito sa Caviang Tunnel, wag nyong malilimutan ang maglomi dito sa lumihan ni Lola Lorena. Dito sa Caviang Tunnel, masarap at marami pang iba. May pares kami, may tapsilog, at mga sandwich, at lahat na. Dito nyo matitikman ang napakasarap na pares, lomi. O yun na, nasabi na lahat. Wala nakakaiba dito sa Caviang Tunnel, kaya ito dinadayo ng mga tao. Kailan nga ba sinimulan yung paggawa dyan sa tunnel, kung natatandaan nyo? 2010 po, 2013 na tapos. Bakit ginawa tong tunnel na to? Shortcut na pamay nila. Ayan, dahil itong tunnel na to, pinag-uugnay nito yung mga dulong bayan ng Ternate sa Cavite at dulong bayan ng Nasugbu, Batangas. Dahil doon, mas napaikli ang biyahe, travel time from, lalo na yung manggagaling sa Nasugbu na pupuntang Maynila, no? Mas madaling makarating kayo. Oo. Dati 4 hours pag via Tagaytay. Ngayon, nung meron na tong tunnel na to, nasa 1.5 or 2 hours na lang, ano? Ito yung dahilan kung bakit itinayo o ginawa itong tunnel na to. At simula nung nagawa tong tunnel na to,
umangat na rin ang turismo dito sa bayan ng Maragondon at yung mga karatig lalawigan. Kaya yung mga nadaanan natin kanina, ang dami ng mga itinayong mga business sa tabing kalsada. Eto, salamat Lola Lorena sa pagpapaunlak ng ating panayam. Ito ang poging-poging hari dito sa tindahan malapit sa Cabiang Tunnel. Sir, isa rin po ba kayo sa gumawa ng Cabiang Tunnel noon? Hindi naman. Security yan dyan. Siya Ayan. yung patiwala ng tunnel. Aba! Napakapalad pala natin ngayon dahil makakausap natin ang security talaga noong bago pa ginawa ang tunnel. Kausap natin ngayon itong dating security ng Cabiang Tunnel nung ginagawa pa lamang tong tunnel na to, si Tay Ramil. Oh. Sir Ramil, bigyan nyo nga ako ng konting kasaysayan ng tunnel na yan. Bakit ginawa at kailan ginawa, kailan natapos? Sinimulang gawin yan, July 2010. Nagsimula ang Construction. Pinagpuputol na yung mga kahoy dyan. Natapos siya 2013. Pinadaanan June 1. Baby, baby, you're my sun and moon. Sir, gaano katotoo yung kwentong kababalaghan sa loob ng tunnel na yan? Totoo ba yun? Gawa-gawa lang yun. Pagkapanahon na ng November, araw ng mga patay, nagagawa na sila ng Kwento. pinikula, yun palalabas sa TV. Oh, ayun na. Malinaw mismo sa residente dito at dating gwardiya ng Cabiang Tunnel na yan na wala, hindi totoo yung mga kwentong kababalagan na yon. May mga nagkukwento ba dyan ng ganyan, yung mga nagtatakutan lang sila. Siyempre, yung mga namamasada ng tricycle, gusto niya masulo yung mga turistang umaakit dito, sasabihin niya may umangkas na white lady sa kanya, di siya nga lang naman na makakabiyahe sa gabi. Natapos na tong tunnel na to, ano yung kaigihan na naidulot nito sa mga residente, mga mamamayan na taga Cavite, taga Batangas? Yan, ang tunnel na yan, nung nagawa, merong napasama, merong napabuti. Sige, unahin natin yung napabuti. Maganda yan, maganda. At umunlad ang turismo. Nagkaroon ng hanap buhay yung mga walang hanap buhay. Tulad ng mga namamasada, maraming establishment na lumabas, mga tindahan. O, yun ang napabuti dyan. At saka maraming napapasyalan na yung mga tao, di ba? Tama. Libre. Doon naman tayo sa kabaliktaran. Yung napasama. O, sa napasama. Oo. Kasi dati, normal lang ang buhay ng tao dito. Walang mga ganyan, Ngayon, pinag-interesan na yung mga lugar dyan sa kabila na yan. Kaya yung mga dating nakatira dyan, pinalalayas naman ngayon. Sa wildlife naman, napoprotektahan naman. Okay, Sir Ramil, itong bundok ba na to na binutas, anong pangalan ng bundok na yan? Yan, nasasakop ito ng kung tawagin ay Balugbog. Katabi ng Mount Palaypalay, tapos Mount Pico de Loro. Magkakatabi yan eh. Ito lang, mas mababa itong lugar na ito. Napakarami nating natututunan ngayon dito sa lugar na to. Yan nga, sa ngayon nga lang, bali, dahil nga pandemic, bawal ang crowded dito. Kaya binabawal muna ditong crowded, yung dumami mag-picture taking. So dahil sa mga umiiral na safety protocols dahil sa COVID-19, kaya sa makakapanood ng video ito, ayon kay Tatay Ramil, medyo kinokontrol pa yung mga turistang pumupunta dito para sa safety ng bawat isa. Kaya paalala ko nga lang sa kanila, pag pupunta dito, sila, yung mag-iingat sila sa biyahe. Kasi marami na aksidente dito. Pangalawa, yung mga basura nila, huwag nilang ikalat. Huwag nilang kung saan itatapon. Kung saan titigil dito sa tunnel, gagawin lang ihian ng tunnel. May CR naman dito. Lalo sa gabi, walang nagbabantay, iniihian niya. Okay, salamat sir. Imbitan mo na lang sila na dito sa inyong masarap na lumihan. Sa amin, pwede naman kayong dumaan dito sa amin. May kain na kami dito. Masarap ang lomi namin dito. Lomi, Paris, Tapsilog. Gila may mga mino. Ayan. Kung gusto nyong matikman yung mga masasarap na specialty nila dito, pag pumunta kayo ng Cabiang Tunnel, dito mismo sa kanang bahagi ng tunnel, kung manggagaling kayo ng Cavite, makikita ang lumihan nila Lola Lorena at Sir Ramil. Yes, stop over ng mga riders at mga tourists. Maraming salamat sir. Ayan, at Nay Lorena, thank you. Ito yung mga specialty nila dito sa Lomi ni Lola Lorena. Lahat ng mga nakikita nyo dyan ay available. At isa pa, meron silang masarap dito na kapeng barako. Titikman ko na ngayon itong bestseller na Lomi ni Lola Lorena dito sa malapit sa Cabiang Tunnel. Ayan, so ito, may mga sangkap na egg, may konting beef,
At saka itong pansit na to, masarap to. With matching kapeng barako. Kaya panalo. Okay, tikman natin. Panalo. Bigyan ko kayo ng tunnel experience. 0.85 meters yung kanyang vertical clearance at may habang 300 meters. Napakadilim ng tunnel na to. Ayos! Napakaganda! Ito na yung tunnel experience!